skip ang aking ads or support my video. Ayan, sana may manood. Sa mga buhay. Oo. Ayan, nandito tayo sa New Zealand ng Pangasinan. Dito sa season. Ayan, shout out sa iyo. Sino po nandyan? Ayan, unang nag-view. Thank you so much for watching. Dito lang ako, hindi kita iwan. Wow. Parang hugot yan ah. Ayan, doon pa sila sa baba. Hindi ko makita. Sumakay sila. Ayan, doon sa baba. Oh, Power G. Ayun, doon sa baba. Andyan ako. Ayun sila. So guys, di ko makita yung mga message nyo ha. Ayan. So please don't skip my ads. Grabe naman to. Pwede tayong bumaba. Ayan, dito kasi yung taas na. Ay, na yung dalawa. Tingnan natin sa baba. Parang ngayon sa kababa eh. Oh. So guys, ito yung next na magiging video natin. Debut premiere po natin. Sana supportahan niyo po yung aking video. Ngayon nandito po tayo sa season Pangasinan. And don't forget to like. Thank you so much. Ayan, tignan nyo dito sa pakapatagan na siya. So doon tayo galing sa taas. O, diba? At makikita natin pag pumunta dito. Ayan, dito po sa baba. Mga may ano pa dyan, may mga kabataan dyan. Naglalaro. Ano ba? Ayan sila. So, sa taas, nakikita dito. Ayun. Diba? Pero, yung inaantay natin, malapit nang bumaba yung araw. Malapit nang bumaba yung araw, so yan yung magiging, yung titingnan natin yung sunset. Dito ba dito? Ayan, doon. Ayan, shout out po sa 1 million million views. Don't forget to like. Don't forget to like. Ayan, thank you so much po sa panunood sa aking channel. So guys, nandito tayo sa season Pangasinan. Ayan, nakita po natin. Ito yung tinatawag dito sa amin sa Pangasinan na mini New Zealand. Ayan. Ayan, inikot ko po siya. 360 degrees. Sakit yung ano. Shatter Ramel, nag-iba ka na pala ng YT channel. Oh, Sir Kilvin. Ayan, yes po, Sir Kilvin. Kumusta naman? Thank you so much sa panunood. Shout out sa'yo. Yes po, nag-iba na ako. Good vibes Ram na kasi nagabisihan na tayo sa sa pagla-live stream. So ito na muna tayo. Pa-vlog muna, pasyal muna tayo. Ayan, thank you so much sir sa pag-drop by sa aking channel, Sir Kelvin. Kumusta naman ang buhay? Nasaan ka naman na ngayon, sir? Kumusta yung channel mo? Kumusta naman po yung channel mo? Ay, nakyat lang ako. Nakakamiss din mag-live stream.
ka naman dyan. May 1 million viewers ako. Kakakuhan. Sir, kumusta yung channel mo? Okay pa? Or nasupo na rin? Ayun, paano na? Malapit na lumubog yung araw. Parang hindi makita dito. Masakit kasi sa ano? Sa mata. Ayan. Thank you so much po. Puro busy ngayon yung mga mga viewers natin kasi may mga trabaho pa sila. Lagay natin dito. Pasok muna tayo. Yeah. May bato. Sarap tumambay dito. Sarap tumambay dito. Ayan, shout out po. Thanks for watching po. Okay naman ako, ayan. Kumusta yung channel mo, Sir Kelvin? Regard sa inyo ni Ma'am Jeng Muta. Si Ma'am Jeng nasa Pinas na rin. Si Ma'am Jeng. Hindi na rin nata bumalik. Umuwi na rin nata sa Batangas. Si Ma'am Jeng. Sige po, pag nagkausap kami sa Facebook. Saan place ka na ngayon? Wala place. Ganda naman ng lugar dyan. Ayan, dumayo pa kami dito, sir. Para masilayan lang yung araw. Ayan. Sumilip na yung araw pero masakit sa mata. Ayan, dumayo kami dito para mamasyal at may pang vlog pa. Hindi ka na nagpapaangat. Hindi na, sir. Di ko na kaya magpa-live stream. Di ko na kaya mag-live stream. Busy na eh. Saka nakakatamad na rin kasi kukunti na rin yung tao. Muni na kasi lahat ng mga tao natin sa live stream noon. Yung lahat ng sumusuport sa live stream ko. Nagkamunihan, muni na sila lahat tapos yung the same time yung iba tinamad na rin. Busy na sa trabaho. Ayan, shout out sa 30 million in the house. 30 million yan. Ayaw maniwala 30 million yung tao dito sa live stream ko eh. Ayan, huwag nyo pong skip yung ads ko ha. Konting ayan, sintabos lang yan pero pag naipon malaki na yan. Ayan. Thankful na ako dyan. Kahit pinting lang. Ayan, thank you so much. Sino po nandyan? Kumusta po tayo? Ayan, namiss ko po mag-live sa aking YouTube. Ngayon lang ako nakapag-live. Dito po tayo sa sa Season Pangasinan, dito po sa amin. Ay, hindi naman totally sa amin. Probinsya namin pero malayo pa kami. Hello, Ma'am Thank You TV. Ayan, hello Kuya Ramil. I miss you, Ma'am Thank You TV. Kumusta ka? Hindi ka na pala bumalik sa abroad. Hindi na po alam niyo na tawag pandemic. Ayan. Sarado yung company. Tapos nagbawas. Kaya umuwi na lang. Pinili na umuwi. Ma'am Thank You TV, kumusta ka? Sayang yung channel mo. Kumusta naman? It's long time. Long time tayo na hindi tayo nag-usap dito sa YouTube. I-like nyo naman guys. Like naman. Okay naman channel ko, sir. Okay po, ayan, good po.
Bersal Vlog from Canada. Ayan, thank you so much Bersal Vlog. Shout out sa'yo. Thank you so much for watching Bersal Vlog. Miss kita kuya. Oo nga, nakakamiss din na miss you din. Miss you din, Ma'am. Thank you TV. Ano, kumusta? Kailan ba tayo mag-start mag-live? Wala nang time ano? Hindi na kaya ng ng oras sa pagla-live stream natin. Saan ka na ngayon, Ma'am? Thank you TV. Saan ka na ngayon? Bumalik ka na ba sa Hong Kong? Shoutout kay Bersal Vlog. Thank you so much for watching from Canada. Thank you so much po. Bakit ka pumayat? Yes po, pumayat na ako. Mas maganda pumayat. Mas okay pong payat ako kaysa naman mataba. Ang hirap gumalaw pag tumaba eh. Di na ba nagpapaangat? Hindi na rin si Ma'am Thank You TV, hindi na rin, lahat kami na team, hindi na rin kami nagpapaangat kasi busy na. Nagpo-focus sa mga pag-upload ng video. Kasi naman yung mga kasama natin, mga classmate natin sa paangat, ayan nga, uni na sila. Same time yung mga iba may trabaho na. Ayan, nagkatamaran na rin sumali sa paangat kasi 'di ba? Ang haba po ng time nagugugulin sa pagla-live stream. Hindi kaya. Tapos kukunti na yung tao. Yun na yung masakla. Dito lang din sa Pinas, hindi pa kasi kita nakikita eh. Okay, kaya nga long time no see nga. Ngayon lang tayo nagkita, ngayon lang tayo nag-usap. Hindi ka naman, wala ka namang Facebook kasi. Oo, dito ka nag-graduate sa akin, sa aking live stream, sa aking paangat. Dito ka na hindi ko hindi ko alam na nag-graduate ka kasi hindi ko makita yung iyong channel noon, Ma'am Thank You TV. Si Ma'am Jeng, na-miss ko siya, mabait din eh. Oo nga, Sir Gilvin. Busy na rin yun dati nagla-live stream, nagla-live siya sa Facebook, nagtitinda siya ng mga damit, yung mga free love niya. Nung pagdating niya, binenta niya yung mga pinaglumaan niyang damit. Yun yung pero ngayon hindi na siya nagla-live. Hindi na siya nagla-live selling. Sir Sir Kelvin. Ayan, thank you TV. Ayan, dito ka pa sa Pinas. Paano naman yung musta naman yung channel mo, Ma'am? Thank you. Ganda niyan, refreshing Sir Ramel. Kaya nga nakaka-relax dito, tingnan nyo. First time kong pumunta dito ha. Ayan. Dito guys yung sinasabi nilang New Zealand dito sa amin. Dito sa Pangasinan. New Zealand dito sa Pangasinan. Mini New Zealand. Ewan ko kung tinawag kasi. Ganda naman talaga. Nakaka-relax yung place. Ayan. Ganda ng hangin. Pero medyo malayo sa amin ha. Isang oras ang biyahe. Sige out muna ako ha. Sana makadalaw ka din sa kay. Sige po Sir Gilbin, matagal akong hindi mamasyal-masyal ngayon sa mga channel na Kung minsan pag nagpa-pop-upload lang pero sige po. Puntahan po kita sa iyong channel. Siguro muni ka na rin. Papaligo pa ako ng aso. Sige po, ingat po ha. Sir Kelvin, ayan, thank you so much po for watching sa aking channel at for support na rin. Thank you so much po sa iyong support. Kahit hindi na ako nagla-live, ayan. Guys, ito na yung aking channel ha, Good Vibes Ram na hindi na sa Ramel Ann. Ayan, yun na. Ayan na, pasilip na yung araw pero masakit sa mata. Ayan na yung inaantay namin, yung paglubog ng araw. So, kailangan nating i-vlog. Pero parang ayan na. Parang hindi na ako sanay magsalita sa harapan ni YouTube ah. Pero ang ganda dito pero ang ganda talaga dito. Ang ganda mag-picnic for family gatherings, ganun. Sa mga barkada, pwede dito. Kaso nga lang, bad news kasi ewan ko magiging private place dito or i-open in public kasi nga binabakuran yung sa gilid. Di ko alam kung saan napapasok. Nakiusap lang kami kung pwedeng pumasok dito pumayag naman sila pero ewan ko kung next other day mamaya magsarado hindi ko alam, hindi natin alam. Ganda dyan kuya. Oo. Kumusta ang iyong channel? Ayan.
Ayan, kumusta? Wala bang checkpoint? Checkpoint, alam ko mayroon kasi pag ibang bayan, parang mayroon pero titignan nata ang alam ko yung vaccination card. Kasi nung pagpasok namin dito, tinanong kung taga saan kami, which is Pangasinan lang din naman kami sa kabilang bayan ng Pangasinan. Ayun, pinapasok naman kami. Ewan ko lang kung isa ibang sa ibang lugar kung papasukin. Basta may vaccination card na dala-dala. At the same time, tricycle sa motor, pwede pong pumasok dito. Kasi aakyat pa kayo ng bundok ng, hindi naman mataas na bundok. Tama-tama lang. Ayun. Maglalakad lang more 10 to 15 minutes na lakarin. Pero maano lang din, hindi naman matirik na bundok. Mababa lang. Pero yun na nga, sumilip na yung araw. Yan na yung most awaiting ang tawag nun? Kaganapan. Ma'am, thank you TV. Tuloy pa ba yung yung channel mo? Ba't di ka na di ka na nagla-live? Ay, what I mean, di ka nag-upload. Thank you so much po sa 2 million people in the house in my channel. Thank you so much. Nag-live din ako kanina dun sa sa aking Facebook. Pero hindi ko nasabi yung aking channel at ayun ang most awaited scenes. Ayun yung kaganapan ngayon. Ayan, masakit sa mata. Thank you so much po sa mga nagtambay dyan ha. Ayan, na-miss ko yung palipad. Joke lang. Nami-miss ko yung mga palipad dyan eh. Like, left and right na palipad. Wala pa pong time mag-upload eh. Medyo busy pa po sa voice over. Wow. Mas maganda na yan sa voice over na. Voice over na yan. Sa anong mo? Sa pa rin? Sa radio pa rin? Ng ibang bansa? Ka voice over? Or dito na sa Pinas? Ma'am, thank you TV. Dito na sa Pinas or doon pa rin sa ibang bansa ka nagbo-voice over? Baka nagbo-voice recording ka na dyan. Saka nakakatamad mag-upload no? Ang tagal ng ang ilang oras mo ang gugugulin. Mag-i-edit tapos mag-upload 3 hours to 4 hours ang gugugulin. Tapos ang hirap-hirap. Hindi naman Thank you TV, joke lang yon. Lang, parang nakakamiss lang din naman kasi yon. Yung parang syempre nakakatuwa. Syempre ramdam mo din yun. Nakakamiss yung left and right na palipad maya-maya, ganito ganyan. Ayos lang yon. Yung mga palipad natin noon, nakakatuwa lang, di ba? Yun yung most na talagang nakakatuwa sa pag-YouTube, yung mga palipad nila. Ayan ako, pababa na. Ang ganda dito. Voice overs for Amazon. Hindi ko Ang galing. May na, kamusta ang love life mo naman? Kamusta ang love life? Kamusta ang love life? Ma'am, thank you TV. Tayo na tayo. I think it's time to tumayo. Dito tayo. Ayan. Para mag-tiktok tayo. Hello. Ako nagti-tiktok. Ayan. Ha, showbiz ka talaga kuya. Ikaw na talaga. Parehas naman tayo walang love. Single pa rin Si Kuya ay si Erwin. May balita ka kasi kay Erwin. Ang payat-payat ni Erwin. Sobra. Kaya nga ang tangkad 5'10 lang naman ako.
Si Erwin, ang payat niya, sobra. Ang payat ni Erwin. Ganda nung araw. Yan yung ano eh. Pero ang sakit sa mata. Ay, pakita ko lang. Oops. Yan. May balita ka kay Erwin. Ang payat niya. Nakita ko lang sa Facebook. Hindi kami nagpe-Facebook. Wala ka pa rin Facebook. Wa. Payat naman talaga si Kuya Banson dati. Oo, as in pumayat pa siya. Tapos yung mata niya, kung gaano ako kapayat na ngayon, yung mata niya lubog. As in lubog na lubog. Parang, siya ba siya? Parang yun. Iba yung mukha niya. Iba yung yung mukha niya. Sa Viber. Hindi ko na-save ata yung number mo. Sakit sa layo tayo kasi may may music sila doon, baka maana tayo. Baka mamaya magkaroon tayo ng may mga siya dito tayo para may mga something, mga shadow niya sinag ng araw. Ayan, shout out po sino po nandyan. Ayan, pa shout out po kayo, libre po pa shout out, libre po kamusta. Hindi ko alam, Ma'am Thank You TV. Yun nga, tinatanong ko nagkasakit, sabi stress daw siya sa work, sa trabaho. At the same time, ayan, nagkaka-COVID siya. Naka-COVID 2 beses na yata siya. Okay, sabi siya, isang o sa atin lang natin. Ayan, thank you so much po sa ating viewers dyan. Sino po nandyan? Thank you so much po for drop by may live. So guys, ang ganda dito. Ayan. Pero kailangan kong mag-vlog sana pero mamaya lang. Pero ang ganda ng sikat ng araw. So ayan nga. Diba? Family Day kasi ngayon Sunday, baka busy yung mga ibang nating mga kasama sa YouTube. Pero thank you so much Ma'am, thank you TBS sa pagtambay sa ating sa live. Nabis ko mag-live kaya sabi ko naisip ako mag-live dito sa YouTube. Para may pandagdag may pandagdag watch hour natin. Thank you so much sa sa time mo. Kahit pa paano kapag dyan. Ang ganda, nakaka-relax talaga. Man, ito yung kasama ko. This is my friend. Everyone, isa lang yung tapo. So mamaya dadami na yan. Sana. Hindi kasi busy na yung ibang Grabe ka. Nag-leave na yung iba. Na busy na. Trabaho na. Oh, yan nga. Ay, mga kasama ko, single ba siya? Charot. Single ka ba? Yeah. Oh, single daw. Ay, si Ma'am Thank You TV, single din to maganda to Nag-voice over siya sa ibang mga bansa. Sa radio. Radio ba? Amazon? Ano ito? Ayun. Ganda ng boses nito pag nagla-livestream kami lahat as a team. Oh. 'Di ba? Ma'am Thank You TV, nakakaakit. Baka single dad ha? Alam mo yan. Single dad ba? No. Hindi daw, hindi. Single talaga, walang sabit. Ma'am Thank You TV, walang sabit. Walang tawag nun. Kumbaga tricycle walang sidecar. Yeah. Buti hindi ka busy ngayon Lahat na kasi ng mga tao natin, mga kasama natin is busy na.
bisihan na kaya ako nakakatamad din kung minsan mag-live na sa YouTube. Ito tayo sa ano, pero ang sakit sa ano. Ayan, kita nyo ba? Pero ang ganda niya eh, no? Oh, oh. Ayan yung silag ng araw. Oh, di ba? Ayan, thank you so much, ma'am. Thank you, TV. Ayan, mag-live ako dun sa ano. Gagawa lang ako ng konting content ko dun sa ano, sa YouTube para i-upload ko natin. I-upload natin for premiere. Ayan, thank you so much po sa pagtambay. And thank you. Kakatapos lang mag-record ng skip, tapos nakita ko sa pop-up may pa-New Zealand si Kuya. Naalala ko, yung taga New Zealand. Yung kaibigan natin na taga New Zealand. Naalala mo ba? Naisip ko yung ano. Yes po, 360 views. Ayan, nasa taas po tayo ng bundok. Ayan. Ouch. Ma'am, thank you, TV. Naalala mo ba? Yung taga ilan? Akala mo taga New Zealand ako ah. Hindi ako yung taga New Zealand. Naalala mo yung kaibigan natin? Siya ba yun? Joke lang. Pero forget na, lahat na. Past is past. Natawa tuloy ako. Bakit pinaalala mo yung New Zealand kasi? Chine-check pa natin kung taga saan yung New Zealand, ano? Naalala ko tuloy. Imbis na hindi mo sinabi eh. Kanina pa ako salita ng New Zealand pero hindi ko naalala talaga. Parang nakalimutan ko na yata siya. Biglang pumasok sa isip ko kung sino yun eh. Kuya, magbablog ka pa. Sige na, oo. Ma'am, thank you, TV. Thank you so much. Ayan, good luck po sa ano, sa iyong career dyan. Ayan, galingan mo ha. Ayan, ito na yung channel ko. Wag mo akong ano ha. Ito na yung channel ko. Pinalitan ko na yung aking pangalan. Kasi hindi na tayo nagla-live stream eh. Ayan, ang ganda kasi i-vlog dapat to. O, diba? So, ayan na. I-end ko na. Ma'am, thank you, TV. Ingat ka dyan ha. Ayan, kumusta mo ako sa ano, sa mga makakausap mo dyan na kaibigan ko natin sa YouTube. Support natin. Ingat ka dyan, ingat. Thank you so much. Bye-bye.